Ayan, good day mga kabasyong, welcome sa aking YouTube channel. So dito sa video na to, eto, meron tayong bisita from Manila ulit. So ito naman ay EE100. Yan, EE100 big body. Ang problema na itong 2E engine na to is marami. Engine support, yan, nakita ko na yan. Lahat palitin, maliban lang dito sa isa na to. Yan. Tapos vacuum line. Ang problema niya, nabali daw yung BBSB. So, ang ginawa ko, syempre, style ng EE90. So, ayan, niretiming ko ito kasi sobra-sobra ang gasolina niya is unleaded. So, kapag ang unleaded gasoline, 10 degree lang talaga siya. So, sobra-sobra siya, nasa 13 siya eh. Tinignan ko yung timing niya. So, niretiming ko manually kanina, 10 degree. So, umakma naman. Tapos ngayon, goods na siya kasi nag-15 na siya with vacuum advancer. So, ito yung ginawa ko pagdating sa vacuum advancer. Yan. Yung isa dito sa ating gas filter. Yan. Tapos itong isa ported. So, meron tong metal vacuum tube Yan. So, kaninang init-init. Tapos hindi na pa daw na testing ito. Na napagana. So, tinesting ko ngayon. So, gumagana na siya. Kanina ang RPM niya is 1,350 RPM during idle. So, ang ginawa ko, yun. Tapos, hindi na siya hirap mag-start kasi nakita nyo yan, yung dashpot. Disabled na rin. Yan. Disabled na siya. So, iti-testing natin. So, ayan. Nakita niyo yung RPM niya. Patayin natin. Hindi ko bubombahan. Yan. Alright. Papatayin ko ulit One click. Mga kabasyong. So, yun lang yung sikreto niyan mga kabasyong. Ngayon, hindi na siya sikreto kasi alam nyo na, sinare ko na. Talagang dashpot lang. Basta tama yung vacuum nyo. So, inayos ko rin yung vacuum nito. Inayos ko rin yung vacuum ng mixture ng ating vacuum. Air and fuel. Inayos ko yan. Tinama ko siya. So, highest vacuum reading. Ayan. Tapos may concern din. Oils. Crankshaft oil seal and yan. Kita nyo? Lumalabas dyan at saka dun sa oil pan. Sinabi ko na yan kay owner. So, nandito sila ngayon sa aming munting tahanan. Eto, andito sila. Hello po! Sila yung bisita natin from Manila. Yan, si Kabasyang. Wala si baby. So, yan. Ginagawa pa natin. Ayan, magte-test drive pa kami. Te-test drive pa namin. So, one click na siya mga kabasyong. One click. Ayan. Hindi mo na kailangang apakan. Sa ngayon pag mainit pero kapag hindi mainit, kailangan mo siyang apaan syempre. Hindi naman tayo Ayan. So, okay na. Magte-test drive muna kami. Ikakabit ko lang yung filter, air filter. So, ayan mga kabasyong, test mode kami. Ito si Kabasyong. Ayan. Gandang hapon ko. Ayan. Test drive. Uwi pa sila Manila, no? Opo, sa Malate. Malate. Malate pa. Malate pa sila uwi. So, test drive. So, ganito lang yung takbo mo talaga pag mabilis naman. Ganyan lang kabasyo. Pakita ko kanina kasi potential ng carburetor na Ginising mo kabasyo yung potential ng sasakyan Kaya medyo kasi ko, parang lumabas yung high max, high power nito Oo, kasi mayroon yung vacuum hose niya, biak, tapos siyempre manifold vacuum yun. So sinabi niya sa akin, bumababataas daw yung vacuum. So inano ko yung vacuum air and fuel niya, tapos chinek yung mga tubings. May mga although tinanggal ko na yun sa BBSB line. Tapos ginawa ko siyang parang EE90 kasi nga sira na rin. Diretso lang kung ayaw.
So test drive. Ayan, tapos kakaliwa tayo. Ayan. Kahit doon na lang tayo sa may lilim para ano, hindi mo na ibababa. Tawagin na lang natin si Madam. Alright. Mga kabasyong na test drive namin tapos na. So tinanggal ko yung sa BBSB. Ayan, kasi basag yun, basag. Ayan. Eh kanina nakakabit yun, tinanggal ko na kasi baka may vacuum leak yung mismong ano niya, yung may crack. Ayun oh. Ayan, may vacuum crack. Baka may crack kaya tinanggal ko na. Eh hindi ko na matesting, hindi ko na binabol test. Pero ako tinanggal ko na lang. So okay naman, hindi naman siya namatay. Mauga lang yung makina kasi nga basag yung doon at saka dito at saka doon. Tatlong ano engine support ang wala. So ayan. So ito si Kabasyong, yan. Maraming salamat po. Ayan. So uuwi pa sila from ano Alaminos to Malate, Manila. So ayan. So yun lang mga Kabasyong, maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. At kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na aking upload. And paki-like and follow na rin po ang ating Facebook page mga Kabasyong. Yun lang po, maraming salamat. God bless. Shoutout po sa Manalo family sa Laguna, saka sa Malate, sa amin sa pamilya namin sa Manalo sa Laguna, tapos sa Manila din. Yun lang naman po.